Borongan City, Fiesta 2024, Western Summer, Waray TV. Thank you very much, Board Member PJ Vardoning. Nansugagman kang Mrs. Leticia Dilao Amosco. Yan. So, dance for everybody na daman kita, sarayawhan kadaman. Oo, para sorry, nag-gibabatay pa ito gabi. Alas 12:21 pala. Correct. Councilor Sergio Gilbert Escoto III, ganyan papanisan ni Miss Roby Ann Cruz Baldi. Ladies and gentlemen, City Councilor Sergio Gilbert Escoto III with Miss Roby Ann Cruz Baldi.
much, City Councilor Honorable Sergio Gilbert Escoto III and Miss Romy Ann Cruz Baldwin. Julius Renzo Agda, papadisan ni Engineer Ann Odeherte Lopez. Coracha Maestro. Once again, palakpakin natin is Mr. Julius Renzo Agda, papadisan ng Engineer Ann Odeherte Lopez. Pinasayaw ako at aminudo, mahusay na daraga at ako naging ako nagmurong-murong at ako mga tirog-tuho narahan ka kumpa ukod at ang nakagtuna abot na Yan na, habang yan sa rayawan, palakpakin na ako natin Mr. Julius Renzo Agda at Engineer Ann Odeherte Lopez. Sangat sarap ayaw hanglitin yung sa marunong mga kalagasan o patanon akurat sa naray ang buday naginaan mga bisita nag-aan ng manirang ikagala may lakupos ng may sinsilyo pa at pinutong kailan ang mabulsa bisita mahupay ang pagustura ay dalaway ang tagalan kita ay nasayaw ang bisita mahupay ang pagustura ay nagkakalupang ang wala. Labi kung may